Freddy. Simula ko rin. Saan? Dito yung daanan. Naghintay na siya doon? Hmm. Makapanayos. Panayos tricycle. Okay, may problema tayo. Si Tatay Freddie ka, TechRAM. Sabi ni Ate Pat, nandun na daw po sa labas. Kanina pa daw po siya. Kagabi pa nagpapaanak. Kagabi. Tignan ko muna yung da. Alas na ba tayo? Isasakay ko yung karton. Huwag na tayong umuwi dun, tay. Mag-ano na tayo dyan. Tignan nyo. Pagka huwag nyong ipagsiksikan yung sarili nyo dun. Sila po yung maghahanap sa inyo. Eh, kinakailangan talaga ng... Alam mo naman ang tao, may mga pangarap talaga eh. Mm. Ako eh, narating ko na sana ang pangarap pero may kulang pa rin. Mm. Eh, kinakailangan maalis sa akin yung mga nanggugula. Pinakikita kong kaya kong dumiskarte. Mm. Kasi pagka hindi mo kayang dumiskarte, lalo pang gugulangan ng gugulangan. Mm. Kinakailangan, meron silang makitang marunong kang dumiskarte. Yan, nakikitaan nila ako ng diskarte. Noon ko pa ginagawa yan. Eh, dangan nga lang, yung magugulang na tao, eh, yan ang mga siraulo, derechahan ako eh. Yeah. Ang siraulo, ano, hindi talaga nakikita. Oo, oh, tatay. Kaya naman na tayo, tatay? Si Kuya August, eh, kahit mamasaheros lang ako, tatay, wala nang problema. Kain mo na tayo. Eh, kakakain ko lang, kalalabas ko lang din, nakita nga ako na atipat eh. Hmm. Kinakailangan talaga sabihin natin marunong tayong dumiskarte kasi pagka hindi nakikita ng tao na hindi tayo marunong dumiskarte lalo lang tayong kupanin. No. Eh, uuwi muna ako. Kinakailangan ayusin yun na kayo lang. Hmm. Eh, hindi pwede talaga totoo. Kinakailangan umuwi muna ako, yun ang tama. No? Kung sasabihin mong hindi ako babalik ako. Kaya lang, siguro pinakamatagal isang linggo. Hindi, iniisip ko nga baka bumalik ko kayo dun sa daan eh. Abay, hindi. Eh kasi, ako kaya ko lang idiniskarte noon para makita ni Mayor kahit wala ako sa, hindi ako nakakuha doon. Alam na nagtrabaho ako sa San Ildefonso. So nakita ako ni Mayor ng diskarte. Yeah. Oo, eh, inaamin ko, pinagkamalan nila ako. Pero ano, wala naman silang ginawang masira. Tiniis ko ang maruming damit na kasuotan. Eh, nakikita ko sila, magaganda ang suot nila. Eh, kasi, number one talaga, ano, yung marunong kang makisama sa pera. Yeah. Kasi, eh, diyan ka igagalang ng tao, eh. Eh, pero ako, sasabihin ko totoo, ayoko nang makisama. Ibig sabihin na ayaw nang makisama, gagawa na lang ako ng diskarte, kahit wala akong pera o ano. Importante kasi yun, eh. O doon muna ako kayo, kakain lang po kami. Eh, kinakailangan talaga tatay. Ayusin nyo ng ala ako. Pero mas matanda sa akin ang magulang mo. Yun tama ang iniisip ko. Eh kasi kung andyan ako, hindi nyo mapag-aaralan at mapag-iisip ano, kung ano ang tama. No, eh, nagpaalam na ako kay Inang, uuwi muna ako eh. Tatay Freddie, iwanan mo kami. Eh, uuwi muna ako na. Hindi ba ayaw ka nang magkano ni Mrs. Don? Ay, hindi ko problema sa kanya kahit saan ho siya pumunta. Kahit sabihin niya hindi na kami magsasama, okay lang po. Ano, uuwi muna ako. Sabagay, mga anak mo naman yun. May karapatan ka sa mga anak mo. Eh, kasi si Mrs., kahit wala akong pera, kahit saan po, kaya ko siyang palitan. Kung gugustuhin ko. Eh, siyempre, hindi ka naman niya mapipigil. Ay, pangpagulo lang muna ang buhay ko. Alam ko na kung ano diskarte sa akin ng bisis. Kasi mga anak mo naman yun eh. Inang, sasabihin ko, prostitution ako. Kahit na ano sabihin ni misis, alam ko na. Ngayon, hindi ko na natin. Kuya Bobby, wait lang. Hintayin mo yung regalo ko sa'yo. Eh, tingnan niyo ko muna kung ano nakalagay. sanay kong mabuti. Natali kong mabuti. Uwi mo ba yan? Ba't karami? Eh, kahon lang nalay o. Natin na. Parang hindi ka na babalik ka. Babalik ko. Naku. Duda ako sa'yo. Hindi na. Babalik talaga. Yun nga din. Napakarami na nga. Ay, naku. Iwanan mo pala kami. Hindi ko. Tang, dadalhin na yung mga gamit ni Tatay Freddie. Saan ako? Wala mo naman ito eh. Konti lang yung kahulangan ko ah. Dinala mo ng lahat yung ano mo. Tatay Freddie, saan ka papunta? Oo. Abay, iwanan mo na yata kami. Mga damit lang yun. Namibis mo kami Tatay Freddie. Kaya nga, didate yan ina. Paayos ko lang ang pagkalabas. Kalalaban mo sa bahay. Wala ko naman. Kaya lang malaki yung pagod na. Dapat tayo next time na lang. Mas maganda na New Year na lang. New Year ngayon time. Eh, iba yung... Rest day nyo. Talagang tumimo sa puso ni Tatay Freddie yung asawa niya. Hindi matanggap. Yung ano talaga. Hindi mo na niya. Wala na ako. Gusto kong dumiskate na. Dito ka na lang. Baka kung saan ka naman ang nakarating. Napakadami mong gala. Baka nakita kita, nandun ka na naman sa lahat ng ano. Uuwi at uuwi ako dito na. Paayos ko lang ito. Ano? Ako kasi taray, sasabihin ko ang totoo. Eh, yung ibang mga damit ko napakarami, pinagtatapon. Ay gusto ko magpahayos talaga ako, mahilig ako sa damit. Ayaw ko ng pakalat-kalat. Ate Freddie, pag dumating ka doon, yung asawa mo naman ang aalis doon. Eh, hayaan na hutan. Eh, nanay. No. Basta ako, ilang araw lang nanay, paayos ko lang ito. Okay. Ay, good morning muna kayo sa mga ano natin. Good morning po mga ka-TechRAM. Kasalukuyan pong magpapahatid muna ako kay Tatay Ram sa akin ng mga ilang araw mga ka-TechRAM. Andito po kami sa loob na sasakyan. Fortuner po ang aming sinakyan mga ka-TechRAM. At sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika boys, at lalong-lalo na po sa mga ka-TechRAM po natin dyan. Magandang umaga po sa atin lahat. Paalis po kami ngayon, mga ka-TechRAM. Good morning! Tara tayo, no? Matagal nyo nang di kinakanta yung ano, natagpuan. Ay, para po sa atin lahat, natagpuan. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo o Diyos tanging lahat. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangat ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan ako'y binago ng pag-ibig mo, hangat ko lang. Sabihin ang pangalan mo. Oh, pasensya na po, medyo kalahati lang po yun, pero hindi ko po talaga masyadong natatandaan ang direct. Ano, humihingi tayo ng paumanhin para po sa atin lahat. Good morning. Kakayanin nyo kaya dun tayo ng ano? Iniisip ko nga tayo, kasi kung ganun nga mangyayari, so darating po tayo, darating po kayo doon, iatid ko kayo, di ba? Eh, pag dumarating ko kayo, umalis si nanay, di ba po? Ang iniisip ko tayo, saan kaya siya pupunta ng 1 week? Baka mas mahirapan mo siya. Kayo, nandyan lang naman, no? Hayaan niya na siya. Eh, basta ako, yun ang pagsusugkapan ko kung papatumis natin. Kasi mas hindi ho natin ano yun ko na ho kayo, ano ko na ho sa inyo. Mas mahirap kung nasa ibang ano siya, mas hindi natin alam ang ginagawa po niya. Eh, siya, ang alam ko sa kanya, wala naman siyang ibang puntahan, ano? Hindi, ibig ko sabihin tayo, kasi iniisip niyo yung ano, baka may ginagawa siya, di ba po? Eh, hindi ko na pinapansin yung tatay. Yung, ayaw ko na ng totoong paulit-ulit. Kahit saan siya pumunta, uuwi ako, ganun lang. Kahit hindi niya ako asikasuhin, pakisamahan niya. Kaya nga sinasabi ko, pakisamahan niya ako, hindi, wala akong pakialam sa kanya. Ngayon, kung marunong siya makasama, dumiskarte siya. Ako, didiskarte talaga. Totoo, tatay. Talaga ako, hahanap ako ng hahanap ng pakasama. Kasi marunong nga akong dumiskarte. Dito na tayo. Tay, ano lang, cool lang ha. Walang ano, walang mainit yung ulo. Happy New Year, ano? Happy New Year po. New Year. Happy New Year. Bless ka daw, no? Hayo, no? Bless ka na, oh. Happy New Year. Bless Mar. Happy New Year. Bless po. Happy New Year. God bless. God bless. God bless. Hello. Nene. Oh. Hello. Hey. Hi. Nene. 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 God bless. Si Ate Jade nandiyan? Yeah. Ah, tulog ayun. Hey. Opo ako. God bless. Happy New Year. Namiss mo ako, no? Namiss mo ba ako? Nanamiss siya. Yakapin mo si papa mo. Si papa mo, yakapin mo. Nakausap niyo, tay? Eh, tinatanong ko, tatay. Mama ka ako, sabihan ko. Kahit wala akong pera, pwede bang maglagay ng bilyaran dyan? Eh, beer house daw ang maganda. Eh, hindi na ako kumibo, ano? Maganda, kumain tayo. Okay. Eh, hindi ako pwede sa beer house. Ano, yung mga negosyong professional, yun ang gusto ko, eh. Okay. Merry Christmas and... Ay, kawaan na po. Ako, salamat. Salamat. Kaya yun ang namimiss ko. Yun ang hindi ko makakalimutan. Yun ang namimiss niya, no? Ni Papa mo. Yun ang hindi ko makakalimutan. Kamusta yung work? Hindi pa ako pinayagang umuwi ng Pasko. Teka muna. Mas sorry kung ano, mas hirap kami ngayon kay Papa mo. Dahil yung rejection nga. Ang tagal niya pa ng tinago. Ang tagal niyang tinago sa amin. Yung pag umuwi siya, yung ano nila mama mo na ganun. Na ayaw naman palang mag-ano dyan, di ba? Kaya ba ito? Eh, dito ako, sa lamesa, ano? Tay, dito na. Parang nakikita niyo yung anak niya kayo. Hindi, nagkikwentuhan kayo. Hindi po, okay lang, tay. Para nandito kayo. Mas maganda ko nandito kayo. Sige, magkwentuhan kayo kung ako'y kakain. Kaya Albert, ano? Ito tinapay ako. Palaman. Pero yung vitamins, continuous naman. Walang ano, walang patid. Hanggang ngayon. Pati yung mga tanim ni tatay doon, ano na, harvestin na eh. Yung mga unang tinanim niya na harvestin na. Yung mga pechay at saka yung ano yung iba tayo? Pechay at saka po... Mustasa. Mustasa. Ay, baka namumulaklak ng tatay. Oo. Eh, pwede bang umistay ng 2 araw dito? Ha? Okay sa akin. Eh, yun nga eh. Kaya mas maganda eh. Nagsasabi ko, ibig sabihin, matutulog lang ako ng 2 araw. Ngayon, kung may pupuntahan kayo, eh, wala namang masama dahil kayo may pupuntahan. Eh, ako kasi, kaya sinasabi kong pwede bang 2 araw. Eh, baka ako'y mag-abroad. Oh, pansin ko lang parang may mas nagpapaganda pa sa'yo. Inayusan po ako dun sa parlor. Nilagyan po akong eyelash, tapos kinlayan lang po. Yun lang po. Parang liniligawan na yung anak niyo. Eh, alang masama tata, eh, lililigawan. Ang ibig ko lang sabihin, kahit nga mag-asawa yan kung gusto niya. Eh, dangan nga lang. Yung kayang abutin yung ugali ko, ano. Okay na ho siya mag-asawa. Alam naman problema, tatay. Ang sinasabi ko lang yung kaya niyang abutin yung ugali ko. Eh, kasi ang ugali ko, abay, ganito lang. Hindi ako nagtitibo. Pero bawal. Future muna. Opo. Eh, baka katulad ko lang yung si Raulo. Eh, wag na lang. Eh, magkakadalawa pagkahanapang asawa niya katulad ko si Raulo. Ano? Ba't niyo sinasabi yun, tay? Abay, kasi tatay, mas maganda na yung derechahan, ano? Eh, paulit-ulit kong sinasabi. Pero ako, ganito lang ang ugali ko. Ganito, hindi ako masyadong nagkikibo, ano? Eh, puro pangit, ano? Puro nakikita nila sa akin, puro pangit. Eh, kaya nga sira ulo, eh. Abay, kung katulad ko lang din ang mapapangasawa niya sira ulo, abay, eh, magkakadalawa ang sira ulo. Ako kasi hindi ako nagkikwento, hindi ako nagkikibo. Eh, pero madaldal ako, ano. Eh, kahit mag-asawa siya, eh, kung kamukha ko lang din si Raulo, abay magkakadalawa ang si Raulo, ano. Dala niya yung gamit. Mga isang box na malaki. Sa akin po ito ay okay lang po. Sinanay po, lalo po nga inihika pa po siya. Sabi ko nga, baka mas mahirapan si mama niya. Alam ako ano papel. Nagulat na po ako nung umuwi si nanay. Sobrang payat na. Sobrang payat po niya ngayon. Ibo ba? Oo po. Asan si mama pala? Andun po sa loob, nagpapausap po. Bumalik talaga siya sa dati. May paano-ano lang sa ano. Sinusumpong mo pala si nanay ng... Hayaan mo siya. Ano? Eh kasi... Eh walang magagawa yung asawa niya. Eh, sira ulo nga eh. Ano? Eh kung meron siyang pera, pag-out siya. Dahil kasi ako wala akong pera. Eh, pinagamot ko na siya eh. Eh, totoo tatay, marunong siyang dumiskarte. Aaminin ko sa kanya kung hindi niya ako kayang pasahin, kasi inaamin ko sa kanya, prostitution ako eh. Ba't prostitution naman tayo? Oo, pinakamita sa pinag-aralan, kahit hindi ko nakikita, kahit hindi siya magsalita sa akin, alam ko yung nasa, ano, alam ko yung ugali niya, alam ko yung nasa utak niya. Kaya ako, maliwanag, andyan yung mga anak niya. Kung may pera yung mga anak niya, ngayon, ang magagawa ko lang dyan, eh dapat ko lang gawin, ano. Magsabi siya ng tama at totoo. Wala naman po sa amin yung decision na kay nanay. Kahit sinabi naman po namin kung ano po yung decision nila, tanggap ko namin. Mahal naman po namin sila pareho. Kaya eh, yan nga po, yun po yung decision ni nanay. Kaya po nirespeto na lang po namin. Sinasabi pala ng ano, siyempre, ano lang din. Gusto ko manggaling sa'yo, Ate Jade. Okay. Pero yung love ni Ate Jade kay TechRAM kay Papa niya, ano yun? Love talaga yung Papa niya, si Ate Jade. Pero siyempre yung mga ka-TechRAM, yung mga nakakapanood. Nababasa ko po. Na... Nasaan daw yung pagmamahal niyo kay Papa niyo? Ba't hindi niyo parang mapagtanggol kay Mama niyo? Parang ganun. Yung pinaano namin na ano po nila, para pong kinakampihan lang po namin si nanay. Ganun. Ayan, paliwanag mo yun. Para magkaroon ng ano sa mga ka-TechRAM natin yung ano. Sa amin po kasi magkakapatid. Wala po kaming kinakampihan. Ako kayo nagpiligan. Kahit si nanay po nakasama namin sa mabong panahon. Inaano na lang po namin yung... Sila po ang magsasama. Kami po nakikiano lang po sa kanila. Kaya pinag-ano namin, kinausap po namin si nanay ko ano po yung desisyon niya. Pero respetuhin po namin. Eh, kaso po si tatay di po talaga matanggap. Akala po ni tatay may ibang lalaki si nanay. Ay, naano lang po ni nanay yun. Grabe po kasi talaga yung ano ni nanay noon. Kasi ako po, bata pa lang po kasi ako, nakikita ko na rin po talaga. Si nanay, sasaktan talaga. Pagkaalis ni nanay, susundan ko po siya kung saan po kami pwede maki-stay muna kahit sa palandalian po. Opo, ganun po. Kaya po, ina na lang po namin yung ano nila, decision ni nanay. Ang sinasabi naman ng mga ka-TechRAM natin, parang nakaraan na yung... But, may mga ganun po talagang madaling ano po sila, madaling magsalita. Pero hindi po nila nararamdaman yung ano ni nanay. Na ano lang po talaga panay kay tatay. Si tatay po lagi na ano. Eh, nintindi po namin si nanay. Paano naman po yung side ni nanay? Kaya po kami naawa kay nanay, na-stress po sa mga ganun. Yung una pong ano, hindi na po namin sinabi sa kanya na ganun yung mga comment po. Kasi lalo lang po kasi ma-stress si nanay. Eh, kalaunan po, nalaman din po na. Kaya, gusto ko din po. Tayo, dito po kayo. Ito po. Sige. Siyempre, ano tay, bagong taon. Okay lang po ba na maiwan ko kayo tita na? Eh, oo. Pero ang sabi ko, uuwi ako roon. Sige tayo. Wala naman. Pero bili mo ako ng bilyarang kahit tig-20. Oo, tay. Bibili tayo ngayon? Padi-deliver dito. Pagkano tayo, pag okay na lahat? Eh, okay naman. Wala naman problema. Sige, papacheck po ako. Ako papacheck. Pa-deliver nyo dito? Oh, sige. Ihintayin ko, ano? Hindi ko ngayon. Basta yung usapan natin, gagawin ko. Pagka nagawa ko, uuwi ako ron. Gusto ko tayo, bago tayo mag-desisyon ng ganyan, ayusin muna natin yung buhay natin. Eh, ano naman problema sa akin eh. Pero hintayin ko. Sa atin yon. Ako namili ng negosyo. Lahat ang kikitain doon, iuwi ko ron. Hindi ko kasi pwede tayo na magtatayo tayo ng baboyan, tapos iiwanan nyo. Tapos yan, iiwanan nyo, wala din. Walang mangyayari sa buhay natin, tay. Gagawin muna natin, ayusin muna natin yung isip at puso nyo. Malinis ang puso at isip ko. Yung ginagawa ko, yung desisyon ko, at totoo, tatay, mangungutang ako kahit saan. Gagawin ko lang. Hindi ko pwedeng magdesisyon ng padalos-dalos. Matagal ko nang pinag-aralan. Ang isipan. May iwan muna ako rito. Kasi bagong taon ngayon. Teka. Titingnan ko kung pwede ko ng 2 araw. Kasi kahit ala akong pera, maglalayas ako pagka hindi pwede. Ano, okay? Sige, tatay, okay na. Kunin natin yung ano natin. Ano? Tara. Jade, hanggang andito ako, huwag ka munang luluwas. Ano? Andiyan si Jade eh. Pagka lumuwas ka, sabay tayo, babalik ako kay Tatay Ram. Kaya lang inyuwi ko yung damit ko na yon. Lalaban lang. Ako rin ang maglalaba kung ayaw na nanay mo. Alam ko may nararamdaman eh. Tara tayo. Ano, kuya, ano, dito muna ako, 2 araw lang, ano. Maglalaba lang ako, ano. Uuwi rin ako, tatay. Sabi ko sa kuya ko, ito pinakamatanda sa amin, nagpapabili ko ng bilyaran. Yung halagang tig-20. Pa-deliver nyo na lang, ano. Siya ang magmamanid. Sabi ko, wag niya kung... ano pa lang yun, pagbete, tukod pa lang yun. Basta yun, usapan natin, palilitawin natin yung gastos, ibabalik natin. Tapos? Abay, di yun tong, hati kita. Baka mamaya ko alam maglaro yan. Eh, di, ako bahala. Ako namili yun eh. Eh, sasabihin ko ng swerte ko yan kahit hindi paglaruan. May magbibigay sa atin ng pera. Diyan, dali ka. Bigat. Ang ganda ng pagkakatali. Sabi ko kasi, tulungan ko na lang kayong maglaba eh. Gusto makita tatay? Bubuklatin ko pa? Kuya, likabok. Eto kasi yung mga damit ko, labahin lahat. Ito mga damit, ano. Ito. Yan. Na. Ito yung sitaw, Ito yung tuwalya ko. Ito naman, nakuha ko sa basurahan, gagawin ko, ano. Nako, lahat ng tatay, ito, mga gamit lang palang ko, no. Mga pataba. Ayan, mga ganyan, dala nyo pa pala. Eh, wala yan. Ito naman, yung ginawa kong suka, Pakita nyo kay Ate Jade tayo. Ito, ginawa kong suka, Ano pong, ano nun tayo? Anong, ano nun? Paano nyo ginawang suka tayo? Eh, dahon ng sitaw yun. Dahon ng sitaw? Eh, pero lulutuin pa yan. Dahon ng sitaw? Ako gumawa nun. Mamaya ako na ayusin, ano. Mamayang gabi maglalaba ako. Nasira, 2 araw lang. No, tol. Magpapahatid ako kay Jade. Eh, basta ha, yung pangako ko, gagawin ko. Iuwi ko ro. Opo. Ingat po kayo dito tayo. Oo, 2 araw lang. Basta, huwag mag-alala sa akin si Nanay Jack, 2 araw lang. Paano, Toy? Oo. Ano, ibilang mo na itong araw, ano, 2 araw lang ako rito. Ano? Ingat po kayo, eh. Padala ko kay Kuya August yung, ano, yung gamot, nakalimutan nyo yung gamot. Eh, wag na. Meron pa ako dyan. Hindi po pwede. Eh, vitamins lang naman yun. Eh. Ay, yung vitamins po pala. Kailangan niya yan. Eh, hinihingal lang ako. Vitamins lang yung ininom ko. Sige tayo, yan nyo na yung ano, yung nakasukbit nyo eh. Para kayo... Hindi, mamaya. Hindi, mamaya. Eh, ala naman laman to, kundi papel. Yeah. Gusto nyo makita? Wala na. Hindi po. I-relax nyo na yung dito. Wag mo kayo palakad-lakad. Papel lang yan. Hindi ako alis yun. Yeah. Baka makita... Ay! Pabigyan, may biko pa ba ron? Hindi tayo. Hindi na? Pagkain mo dun. Baka makita ko kayo sa Mercury eh, nandun ko kayo. Ay, hindi ako alis. Ano? Hindi ako alis. Baka makalimutan nyo to. Pagkaon na nito, alis na po kami. Diyan na po kayo. Huwag na ko kayong paikot-ikot. Yung parang, ano. Pahingin na yung 1,000 at babayaran ko yung niwag. Sige tayo. Mag-ano po ako kay Ate Jade. Binibili nyo lang ng, ano, ng sigarilyo eh, kaya... Iitayin ko yung bigayan tatay. Tsaka na yun tayo, tsaka na muna yung ganun. Mag-focus muna tayo sa ano nyo. Ano tatay? Okay na. Hindi, kaya nga, pag nyo, ihahatid ko kayo sa sakyan. Hindi na po, kami na lang. Ang importante, dyan no kayo, mag-relax ho kayo dyan. Eh, okay naman po eh. Ah, siguro Ate Jig ko muna unan para maka... Ah, sige tatay, okay lang ako ha. Ayos lang ako. Wala akong nararamdaman, ano. Wala, malakas ang katawan ko. Yeah. Ngayon, kung sasabihin nyo, eh lalo akong hindi mapapalagay niyan. Dahil ako, meron akong gustong gawin. Putol. Yun naman, kung kaya nilang makisama, makisama sila. Kung hindi nila kayang gawin, huwag nilang gagawin. Yeah. Ano man ang isipin nila sa akin, ako, wala akong kibo. Pero madaldal ako, ato. Kung hindi nila kaya intindihin yung sinasabi ko, wala na talaga akong magagawa, walang makikisama. Ah, mas maganda tayo, maligo kayo para ma-press ko ano tayo. Eh, mamaya tatay. Okay lang ako, okay lang. Oh, sige tayo. Dito lang ko kami ha, basta relax lang ko kayo dyan tayo. Basta, bilhin niyo ako tatay. Ha? Bilhin niyo ako lang. Ah, sige tayo, pagka okay na po lahat. Hindi ko na uulit eh.